The who itech? Sinage itech. Oh, lumapit ka kung gusto mo akong halikan. Huwag sa puwet ka, tatapos ko lang. Tuwan-tuwa ka naman. Ikaw yung kadire kasi you're making fun of me. Hoy! Iniwan ko dito! Yung vibrator! Grabe ka! Tapos ko nang gamitin yun. Actually, hindi ako nag-enjoy. Yes? Oo. Ano yun, te? Ano yun? Walang iya ka! Bastos ka! Nabanggit ko kasi yung FEU kanina. Paano yun? Paano yun? Let's go! Tama round! Let's go! Let's go! Tama round! Ay, Hindi naman ako taga doon. let's go, Carabao! Paano ba yung sound ng camera? Carabao. Ay, kala ko tama. Carabao. Tama. Sorry naman. Okay, makalit sa akin. Sorry. Hindi ko alam! Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang! Always your number one. SM Radio Station.